Pasqual Uransa umangat makakawala na kayo siya ng Tuluyan 43 44 KB Uransa nakakawala na Pascual George O'Conner humahabol tuluyan na kay makakawala si Ronald Uransa kay Pascual George O'Conner nakakapit rin dito sa likuran napakatuloy niyong labas ni si Ronald Uransa pero si Pascual ay hindi rin talaga siya nagpapaiwan aso naghahabol kapag baka ka dito mo ka counter dito 3 in 1 na naman ang ating laban sabi ni George counter daw ito na si Azor nagwawala rin dito naku mapapagod dito si Pascual sa kakahabol dito at George O'Connor umangat sa kalan bumomba dito si George pero kita nyo naman hindi nagulat si Pascual umangat si Pascual siya nakadikit naman si Oranza O'Connor lumakapit rin dito sa likuran nakakawala na si Arnor tuloyan na kayang makatakas pero kita nyo naman si Pascual hindi talaga si Pascual pumapayag na makakawala din ang tatlong Pelemen Neves Standard Insurance o kunil pumipiga Pascual dumada pa rin. Pagpapawisan kaya si Pascual dito sa kamay ng mga Pelemen Standard Insurance at lumilingon na si Pascual na sabi niya need help na to dahil medyo mahihirapan siya dito dahil nandyan si Uranza at meron tayong naghahabol rin. Dinadapaan na ni Pascual dito para madidikitan si Asor o oh, her Uransa napakalakas na yung ating nandito sa ating break, a week ano kayang discard ni Pascual dito para mapipigilan Uransa dumikit umangat si Uransa dito tuluyan na kayang makakawala Pascual humahabol o oh, kunadya cha si Asor dito talagang nagwawala si Uransa nakakawala na Pascual kaya kayang dikitan o oh, masasagada ni Ronald Uransa hanggang finish line dahil nagminor na si Pascual dahil nararamdaman niya talagang mapapagod siya dito sa kakahabol sa kamay ng mga Team Navy. 3-in-1 yung kanyang laban pero inaantay ang kakampere ni Pascual. Solo break away Ronald Uran sa 48 KPS. Tuloy yan na kayang maintain hanggang finish line. pati langaw tulog. Madulas um, yan. Madulas pa Madulas. Po. So ito na. Diyan po okay. sa araw Yung Marshall po, ready na po ba? Marshall, okay na po? Okay. Yung RP Open po, ready na po lahat? na. ba? Ano ay, oh, Mara, ba't wala ka dito doon? Ikaw lang absent dito. May pizza, may pizza sa pwet. Si? Ay, ay, yun lang. Absent ka dito sa harap. Inaantok na nga siya, Chi, dito eh. What's for Tanay Bicycle Uphill Race 2023, napakagandang bakbakan ang makikita natin sa pagkita ng RB Open Pro category Excellent Nodos versus Pelimen Nevis Thunder Insurance at 7-11 Brokodogs Team Quezon. At marami pa tayong iba't ibang team ang mga nandito kaya napakagandang laban to 7-11. At dito ang ating New King! of the Mountain. Absent naman dito si King Nabara Mervin Corpus. Shout out kay Binhar. Drapisa, Fabs Rehenio, Arwin, Hisina, Jeneline, Balana, Wilson, Isikano. Maraming salamat sa lahat ng mga subscribe At sa mga hindi pa mo nakapag-subscribe dyan, please do subscribe and hit the bell button. Huwag kalimutan mag-like, share, comment, my video, shout out rin. kay Sir Alex, Milan and Time, excellent noodles. Sir Manny, siray Rai, sa lahat ng buong time, excellent noodles. Shout out rin kay Asis Lide. Napakagandang bakbakan ang makikita natin dito sa ating mga pro kung sino nga ba ang mananalo sa ating ahon. Alam natin kung gaano kalakas si Pascual pero napakarami ang Philippine Neve Zandar Insurance sa ating laban rito at 7-11 time so nandito rin si Elvis Nib at saka si Mark ng Team Brokotok si Lance John Mark Hamingao John Paul Morales at nandito si Idol. Mukhang gusto pang magpapainit ni Idol. Dito mukhang, ay yan, napakatuloy. Mukhang, ito mukhang kumakabiyos yung uh, chinilas dito ni Idol. Oh. <laughs> Nagpapainit din siya dahil mainit ang ating panahon. Pero mag-iinit talaga kayo sa ahon. 27 kilometers road race. Nakapagandang laban talaga ang inaabangan ng lahat kung kailan maghaharap si Nabara at Pascual pero dito absent si Nabara at start na dito sila kaya ito na si John Paul dinadala ang peloton. nasa likuran si Alexis Pagara Navy ang nandito sa ating harapan Excellent Dodos, nasa likuran Si John Paul ang humahatak rito Kung nagpapainit na Ano kaya ang diskarte dito ni John Paul Dahil nandito siya sa harapan At ang kanyang kakampi ay dahan-dahan naman itong Bububunga si Pascual Pagpapawisan kaya dito sa kamay na mga team Navy at 7-11 at saka team Quezon at si Nicole Paria Ay dahan-dahan ng bububunga dito Mukhang ano kayang diskarte dito ni Nicole uh, Napakagandang laban na sana ngayon kung andito si King Nabara at ang andito natin ngayon ay si uh, ating Daniel new king. Kaya kaya lang pigilan ito si Joshua Pascual at lumabas Ronald Oranza. Napakatulin yung labas dito ni Ronald Oranza. Tuluyan na kaya siyang makakawala sa ating pelton. Napakatulin at biglang nahulog yung salamin ni Ronald Oranza. Naku sayang kita nyo naman yan. Paglingon ay bumitaw rin yung kanyang salamin na kudol. Pero syempre, wag kang mag -alam. Balikan natin yan. Sayang, kaya tinuro dito ni Ronald Uranza. Dahil nahulog yung kanyang salamin. At naputulan rin dito si John Paul na kusayang. Kapag hindi talaga para sa'yo ang laban, hindi talaga para sa'yo, para si Manny Pacquiao lang at meron tayong nakakawala na the five-man breakaway, Nicole Pariha, lumutos. Andito pa si Renz Si... Azor. Ito John Mark na Nasa likuran din. Pumipiga na rito. Si Nicole Paria At meron tayong nakakawalang the five-man Breakaway. Corpus Uran sa O'Connor. Humphrey at Alexis Pagara. Aggressive na aggressive dito si Ronald Uranza na matutuloy yung kalang breakaway pero si Nicole Paria ang pumapanay-panay din sa ating peloton. Napakatuloy na yung ating the five-man breakaway pero hindi pa tapos ang ating laban. Sa ahon talaga dito natin makikita kung sino nga ba ang pinakamatibay nila. Dahil magkakaiba ang patag at sa kaahon at si Uransa wala lang salamin paglingon ay bumitaw. Yung kanyang salamin na kumahal pa naman siguro, abot siguro ng mga 16K yung kanyang salamin. At sabi ni Ronald Uransa na lamang, lamang na sila dito ay magpapalita na sila at si Corpus. Siyempre, magdidipinsa lang yan dahil aantayin yung kanyang kakampi na nasa ating grupo, nasa ating peloton, si Humphrey, Bumuka, Alexis O'Conner. Lamang na dito ang mga team Navy. Ano kaya ang diskarte ni Pascual? Makakalabas pa kaya siya sa ating peloton at nagpaiwan. Si Corpus dito dahil aantayin yung kanyang kakampe pero si George O'Connor ay agresib dito sa ating laban na maitutuloy na nila yung kanilang break away Alexis Pagar, si Humphrey Oranza at Mervin Corpus Miguel Joseph Bora sa likuran si Jude napakatulin yung ating peloton rito at Joshua Bonifacio ang pumapanay-panay nasa likuran naman si Marcio Dario at si Pacquiao na nakabantay sa mga domestic rin na mga tem, Excelentodos at si Ryan Tugawin, binabakuran rin nila. At Pascual, dumada pa na naman yung isang balikat si Miguel. Joseph Mura, naghahabol din. Pascual, napakatulin at biglang naglubat na. Dito si Corpus, mukhang hindi siya pa siya nakapultang. Ah, napakatulin dito si uh, Lumotos at Azor. Bumabanat dito, ay ah, humahabol na mga kagad. Si Renz Bonjok, napakatulin yung habol dito niya uh, Ronald Lumotos para makakadikit rin siya. Azul nagwawala rin. Meron tayong mga first group. Azul humahabol. At humahabol rin si uh, Ronald Lumotos sa ating uh, sumubok mag-attempt ng breakaway. Renz Bundok dinadala. Bumuka Pascual. Dumada pa na dito para makakadikit siya sa ating mga first group. At kita nyo naman si Lumotos napakatulin yung habol niya para makakadikit siya dito kay Pascual. Ito yung mga... Climber ang inaabangan at meron tayong nabubuong The 8 Man Breakaway. Napakasulid na dito ang mga Philippine Navy Standard Insurance. Mukhang napapaligiran na si Pascual. Apat dito ang mga team Navy, dalawang 7-11 at solo ni Pascual. Solo rin ni Humphrey at biglang nagminor sila dito. Asol, nakikiramdam kung anong gagawin niyang. Discarte rin dito. Dahil siyempre magdidipinsa lang dito si Pascual dahil aantayin yung kanyang kakampi naman na nasa likuran si Uransa dito kay napakasulid na ang ah, mga Team Navy nandito sa ating break away pero ahunto, ano kayang diskarte rin nila laban kay Pascual Oranza umangat makakawala na kay siya ng tuluyan 43-44 kay Oranza nakakawala na Pascual George O'Connor humahabol tuluyan na kay makakawala si Ronald Oranza kay Pascual George O'Connor nakakapit rin dito sa likuran napakatuloy niyong labas ni si Ronald Oranza pero si Pascual ay hindi rin talaga siya nagpapaiwan Aso, naghahabol kapag makakali, ka pag makakaligit mo Mukhang counter dito 3 1 na naman ang ating laban sabi ni Jones counter daw ito na si Azor nagwawala rin dito naku mapapagod dito si Pascual sa kakahabol dito at George O'Connor umangat sa kalan bumomba dito si George pero kita nyo naman hindi nagulat si Pascual Umangat si Pascual, siya nakadikit naman si Oranza. O Connor, lumakapit rin dito sa likuran, nakakawala na si Arnor. Tuloyan na kayang makatakas pero kita nyo naman si Pascual. Hindi talaga si Pascual pumapayag na makakawala dito ang mga Pelemen Standard Insurance. Dito na natin makikita kung kakayanin ba ni Pascual. Ang tatlong Pelemen Standard Insurance o Connor pumipiga, Pascual dumana pa rin. Nagpapawisan kaya si Pascual dito sa kamay ng mga sa nebis under insurance at lumilingon na si Pascual na sabi niya need help na to dahil medyo mahihirapan siya dito dahil nandyan uh, si Uranza at meron tayong naghahabol rin. Dinadapaan na ni Pascual dito para madidikitan si Azor o Kuner Uranza napakalakas na yung ating nandito sa ating break a week, Ano kayang ang discard ni Pascual dito para mapipigilan? Uransa dumikit. Umangat si Uransa dito. Tuluyan na kayang makakawala. Pascual humahabol. O na dyan. Tsaka si Asolito talagang nagwawala si Uransa. Nakakawala na Pascual. Kaya pa kayang dikitan o masasaganda ni Ronald Uransa hanggang finish line dahil nagminor na si Pascual dahil nararamdaman niya talagang mapapagod siya dito sa kakahabol sa kamay ng mga Team Navy. Sabi ni Pascual, sige lang, una ka lang, habulin na kita mamaya. Grabe si Pascual, 3 in 1 yung kanyang laban pero inaantay. Ang kakampere ni Pascual, solo break, away Ronald Oranza 48 KPS, solo yan na kayang maintain hanggang finish line. At napakalakas dito si Oran Nagwawala si Oranza dito sa kanyang break Talaga agresib na agresib siya at biglang unti-unti siyang bumabagal dito ulit. Nararamdaman niya, pinapahirapan na naman siya sa banayad na ahon. 36 KPH kanina ay umaabot siya na 48 KPH at ramdam din. Talaga ni Ronald Oranza yung kanilang tulin. Ang kanilang takbuhan rito, Nicole Pariha, Pumiga, si Miguel, si George, si Pacquiao lumabas na si ras gumasuli na sa likuran. Napakagandang laban natin sa ating Open Pro category, talagang nagwawala si Ronald sa George Conner Lomotos, pero hindi nila mapapakalas din talaga itong si uh, New King Joshua Paswal, talagang matibay talaga 'yan, climber talaga ang merong mahabang bangtes. Ito si Mark Bumanat, si Magreto, kita nyo naman si Adrian Fari talagang humabol rin kaagad, malakas 'yan si Mark, may pangahon 'yan. May pang rimati at may pang panay si Elvis Nip. Ano kayang diskarte niya dito? Parang nawawala na rin silang Ryan Tugawin dito dahil ano kayang diskarte nila? Siyempre, meron silang kanya-kanyang diskarte dito. At si Alexis dito mo nagre-recover na siya dahil nasa breakaway yan kanina. Si Mark bumaba na dito. George O'Connor humahabol rin naman kaagad. At kita nyo naman si John, hindi rin talaga siya Nagpapaiwan. Sabi si Mark, talagang sabi ni Tatay Tok sa laga. Yung bata ko ay bumabanat na at dumadapat na naman rin. Si Nicole Pariha Si Lance kanina ay nakabunga dyan. Nag-recover ahat. Kita niyo naman si Ronald Uransa Lumipat na muna siya sa likuran dahil kanina ay talagang agresib na agresib siya. Pero si Pascual ay hindi rin talaga. Basta-basta baba class pagdating na sa ahon. Nicole Pariha lumipat na muna sa likuran dahil kanina ay Talaga hinatak rin niya yung ating peloton at nagwawala yung ating harapan. Gusto talaga nilang lumabas sa ating peloton pero wala pa talaga silang. Hinayang makakawala Joseph Bora dito sa likod si Jude. Adrian Fari, uh, ito na, lumabas si Ras. Napakatulin yung labas ni Ras sa ahon dahil isang climber at meron din niyang pangrimate. Lumutos. Nicole Pariha, nagwawala rin dito para madikitan yung ating apat dito at hindi nila hinayaang makakawala din sila ra rush ito na si Miguel bumabanat na naman grabe napakatulin yung ating takbuhan dito 35 kph sila sa ahon kaya ma marami talaga ang napapaatras at napakatasion at si Nicole Parehaw dinadala ng 47 kph dito para madidikitan yung mga sumubuk mag attempt ng breakaway at medyo nararamdaman natin yung ulan bumabagsak na pagpapawisan kaya dito si Pascual sa ahon Lomotos Oconer Joseph Bura si Lance at si Azor Alexis Pagaran ako si Idol dito mukhang napapaatras din talaga siya si Miguel lumabas din dito si Miguel para makakawala din siya dahil meron tayo mga sumubok mag-atim ng breakaway Grabe yung kanilang uh, banatan kanin ni Pascual at Uransa at Okunar. Pero kita natin talaga si Pascual talaga napakahaba yung pangtiis at pagpapawisan. Kaya dito si Pascual bumagsak na yung ating ulan. Eto na si Renz Bundok at saka si Pacquiao. Si Miguel naghahabol. Nicole Paria meron tayo na bubong panibagong breakaway. The two-man break away si Lance at saka si Mark ng team. Broco talks to Luyan na kaya nilang ma-maintain yung kanilang dalawang break away dahil nag-1-2-1-2 na. Si Mark sa kanyang sipa, Rins Bundog, George O'Conner. Andiyan naman si Azor, si Hampre at ito si Pacquiao. Mukhang mapapaatras na rin siya. Lizardo, mahirap talaga sa ahon. Si Mark mukhang uh, gumigilid na dito si Mark Oranza. Uh, sa likuran rin si Rush at ito si Adrian Fari si Bora, naghahabol din siya dito pero magdidipin lang yan Nicole Paria. Kita nyo naman na na talagang kailangan po yung sahin talaga. Pascual George O'Conner nakakapit sa likuran. Miguel humahabol at meron tayong KOM at Rez Bondok ay nakakontrol dito sa likuran. Dinadala ni Pascual O'Conner nasa likuran at si Miguel nakakapit, meron tayong KOM. Lumilingon si Pascual kung babanatan naman niya. Pascual, lumaha tuluyan na kaya niyang makuha ng ating QM at nakawala nga itong si Pascual. Siya yung kumuha sa ating QM at medyo may kasalubong kaya. Right ship, right ship talaga sa atin kapag kakarira na tayo. At si Pascual, nakakawala na rito. Nako, nakahinayaan nila dito. Nakawala na si Pascual. 23, 22 kebes yung ating solo dito, si Pascual last 6 kilometers tuluyan na kayang mamimintin dito ni Joshua Pascual the pride of Aritao. Biskaya, nakawala si Pascual doon sa ating KOM at ito naman yung ating grupo to, second group to, nagkakaputol-putol na sila dahil pagdating sa ahon, talagang sulo mo talagang sumipa, so, hindi ka pwedeng tumotok. Renz Bundok, si Cal RC, at nandito si O'Connor sa likod at saka si Humphrey, si Lance, si Carl, si Asor Renz, Bundok. Malapit lang yung agwat niyan ni uh, Pascual. Pero napakahirap dikitan dahil ahon niyan. Pero kapag patag yan, ako, nadikita na, na si Goro. Pero dahil sa ahon, kaya napakahirap si Lance. Si Carl R.C. tumira sa likuran ni Asor Si Lance kaya pa kayang Asor Azor. Napapaatras na rin si Carl. Si Miguel Rains Bundok tuluyan pa kaya nilang madidikitan. Meron na tayong solo break away. King Joshua Pascual kakayanin na kayang mamimintin yan hanggang finish line. 30 kps na ang ginagawa ni Pascual at si Carl. Nakadikit kita nyo naman yan. Naliligo na si Carl dito para talagang mawawala yung kanyang drogue at nakawala nga itong si Carl sa kamay rin nila Azor. Dinadala na dito ni Pascual kapag nagpapalitan sila dito mahirap nang madikitan. Grabe na! Itong si Carl talagang tinatalo na yung ating mga pro. Napasama siya dito kay Pascual at dinadala ni Pascual kapag matitiis. Ni Pascual kakayanin kaya rin ni Carl na magigibagrimatihan dito ni Pascual. Ang inaabangan talaga kung kailan daw maghaharap si Pascual. At nabaaray yun nga lang sa araw na to ay absent si John barah Kaya lang ating nandito ang presidensin ay si Daniel King. Joshua Pascual. Grabe si Pascual galina. Pinagtulungan siya pero hindi siya talaga nagpapaiwan at dito nga pagdating sa QMB nanata niya si George talagang nakakawala nga talaga siya ng tuloy at si Carl Arce. Ito, hinahatak ni ni Pascual dito kapag nagme sila dito ng 25 26 ay masasagad na talaga yan nila hanggang finish line. Dahil malayo na yung ating grupo, wala na tayong nakikita at ito ay nagtulungan na silang dalawa dito para masasagad na rin talaga nila dahil malayo na sila. Talagang pumalit na dito si Carl dahil nararamdaman niya na medyo nadudrugi rin dito si Pascual pero napakahaba yung pangtiis talaga ni Joshua Pascual at hindi talaga pinagpapawisan. umulan lang kanaka kaya talaga nga nabasa si Pascual grabe mukhang may agi kaya to si Pascual nakangiti ayan oh mukhang drugi kaya yan o oh, talagang normal yung uh, ah, ah ahon ni Pascual si Kal nasa likuran madidikitan pa kaya yung ating the two man breakaway dahil si Pascual dumadapat na naman yung isang balikat Kapag nakababa na yung kaliwang balikat, asahan nyo na yung kanyang maintain niyan ay napakahirap tiisin. Ito si Carl, pumapalit dito, talang nagtutulungan na yung dalawa dito para hindi na sila madidikitan. At nalaglag yung salamin. na mahal pa naman si Kuro yun. Mukhang nasa 16,000 kaya yon yung salamin ni Ronald Uran. Sa paglingon ay bumitaw naman. Naku, masakit pa naman kapag bumitaw. At shout out sa lahat ng mga bagong subscribers natin. Maraming maraming salamat sa inyo. At syempre, waiting waiting tayo dahil sa next uh, Saturday talagang magkakaharap na siguro talaga to si Pascual. At nabara, sayang rin si John Paul, naputulan siya ng kadina. O di ako sure ha, dahil paglusong namin, dahil kinuha namin yung asalamin ni eh, Uransa, nakita ko sa gilid na lang na nagtutulak si John Paul. Eh, hindi talaga para rin kay John Paul. At last, one kilometer to the finish line. Sino kaya ang mananalo sa ating The two-man break Kaya kaya ni Carl na magigipagribatihan dito kay Pascual. Dan King, grabe si Pascual, napakalakas kaya wala tayong masasabi sa mga climber dahil sila lang yung may kakayahang mahaba ang pangtiis. Si Carl nasa likuran, Pascual, inahatak dito at ano kayang discarded dito ni Pascual din laban kay uh, Carl dahil talaga nga ito si Carl, makikipagkrimatihan talaga yan. 46, Kipis, grabe si Pascual talaga. Wala tayong masabi sa mga climber at ito malayo na talaga at si Pascual dinadala niya para hindi na talaga sila madidikitan at si Carl. Pumalit na naman dito si Carl para tuluyan na talaga silang hindi na madidikitan. Ito na yung ating dalawa na kaya ang ating tatawid sa ating finish line o aabutan pa sila dahil meron din nagabol sa likuran. MK Zone at last 400. Medals on the finish line. Carl ang humahatak. Pascual ang nandito sa likuran. Napakatulin dahil patag na to. Kaya dinadala na talaga ni Carl para hindi na talaga sila madidigitan. Pascual kumambyo. Lumingon si Carl. Ito na si Pascual. Nakahanda na ka rin kayang Romy Matino. Pascual bumaba na at makakadikit pa kaya si Carl. At hindi na rin talaga. Inayaan na rin talaga ni Carl na Makauna si Pascual pagdating sa finish line. Grabe si Pascual, kating una. Pangalawa dyan, si Carl At rimatihan pa, Ronald Oranza, makakadikit pa kaya dito. Si Ryan Tugawin, umahabol din dito. Renz Bundok, ito pa. Si yeah, Ronald Oranza, Tugawin, at Renz Bundok, Joseph Burari. May mati pa dito sa likuran. Grabe, napakalakas. Ito, rimatihan pa dito si Pacquiao. Oh, piga pa dito. Umul inabo tayo ng ulan. At ang ating talongin si Pascual kung paano nga ba siya nakakawala ito. So, kamusta yung laro nyo? Paano ka nakawala kanina? Sa uh, KYM po. So, paano mo na-sustain yung uh, mo? Uh, na napakaraming uh, nibi kanina, napapaligiran ka. Uh, sabi po ng mga kasama ko, mga kuya Grabe yung pang mo dahil napapaligiran ka ng nebe kanina. Talagang uh, congrats nila kay Carl. Congrats. Ay, tinga. Pati mo mo si sir. Uh, maraming salamat po kay, kay boss Alex Dian po at sa po. Hi -hi. At sa mga anak niya po kay mam po. Kay Kuya Cesar po. At sa saan po ng taga-anggay po kaya Maraming salamat po sa mama. Mama po kayo. Thank you. At yun. mga kakit. Okay, thank you.